Nagkaong cheese. Cheesy. Sa may nagluto. Kuya, Denver. Magluto na sa pag-sleeping ng spaghetti, guys. Wala ni siya kuhan. Wala na siya condense. Wala kang maghapon na yun. Wala ko sa adlaw. Okay. Cheese. Cheese? What is that? Cheese. Cheese. Yummy? Yeah. You like? Yeah. Cheese? You wait. Nagkaong cheese. Sa may mama, kabulingit ba ni mo? See there. Isa ka anak dong. Nice. Wala malikuan ka ng bundinito. Nakagay cheese. Isang kay cheese. Ayaw eh, that's bad. Sorry. Bundinito. Iba pa kayong, ano, nagluto. Kuya, Denver. Subscribe, like, and share.